So what's up mga guys, welcome sa Delicious TV. So kung bago ka lang sa aking channel ay huwag mo nang kalimutan i-subscribe, i-like para update ka sa mga latest menu ko na gagawin in the future. So let's proceed mga guys. So ang menu natin for today ay special beef palabok. So ito po ang aking mga ingredients, ang ating ground beef, ang flour, ang water, cooking oil, and ating pancit bihon noodles, and sweaty powder or anato powder, beef broth, white pepper, sugar, salt, soy sauce, and oyster. And then gagamitan din natin guys ng spring onion, cabbage, and garlic and red onion, and then ng boiled egg. So ayan guys ang ating mga ingredients. So then magsimula na po tayo. So ang first step na gagawin natin, so ilagay muna natin ang bihon sa boiling water. So maglagay tayo ng ating bowl or container. Then ilagay natin ang bihon noodles. Then ibabad natin sa boiling water. Make sure kumukulo guys ang water natin para maluto ang ating noodles. So ito ang ating bihon noodles. Then ibabad lang natin guys habang lulutuin natin ang iba pang ingredients. Set aside muna natin to. Ilagay muna natin sa gilid. So next step naman guys, sutay muna natin ang ating pan-toppings. So maglagay lang tayo ng cooking oil. Then sutot natin ang garlic and onion. Sutay lang natin guys. Then lagyan na natin ang ating cabbage o ang repolyo. Lagyan lang natin ng konting salt and pepper. Wala hapok lang guys. So ayan na ang texture niya guys. Then transfer na natin sa small bowl. So ito na guys. So next step naman na gagawin natin guys, lutuin na natin ang ating beef. So maglagay lang ulit tayo ng cooking oil. So pagka mainit na guys, lagay na natin ang garlic and onion. Lagay lang natin ulit guys. After nyan guys, sunod na natin ang beef mince o ang ground beef. Then lagay lang natin guys. Then pagka after natin maisutay at hindi na fresh at well done na, ilagay na natin guys ang ingredients. So unahin natin ang salt, pepper, soy sauce, and ang ating oyster sauce. Then i-mix lang ulit natin guys. Then takpan na natin guys, hintayin na natin ma-well done. Pakuluin natin ng mga 5 minutes hanggang sa ma-well done na guys. So after 5 minutes guys, then mix lang ulit natin. So well done ang ating beef. So ayun yung texture niya guys. So next step naman na gagawin natin guys, gagawa tayo ng palabok sauce. So ilagay na natin ng soup stock o water. Then maglagay tayo ng beef broth. Sorry, 2 piraso guys. Then ating white pepper, salt, sugar. Again, ang ating anato powder o ang sweaty powder.
para mas makulay ang ating palabok sauce. So maglagay lang tayo ng 1 tablespoon. Kasi masyadong madami to guys eh. Sakto lang sa kulay niya. 1 tablespoon. Then mix natin guys. So i-mix lang natin hanggang sa mag-usaw lahat guys. So after nyan, takpan muna natin at pakuluin ng mga 3 to 4 minutes. So after natin pinakulo ng 3 to 4 minutes guys, then maglagay tayo guys ng cooking oil. Then ang gagawin natin na slurry guys, ito ang ating flour. Para magintig ang ating sauce, mix lang ulit natin. So ang ating ginawa slurry. Then ilagay na natin guys ang ginawa natin slurry hanggang magintig ang ating sauce. So ayan na ang texture ng ating sauce ng palabok. Ganyan lang siya guys kalapot. Yung saktong tik lang. So let's plate mga guys. So ito na guys yung texture ng ating bihon na binabad sa hot water. So di ba guys, naluto na. So babawasan lang natin guys ng tubig to para pwede to plate na natin. So mas maganda kung may strainer kayo guys dito. So ayan na, texture natin. Then mag-plate na tayo mga guys. Lain natin ang noodles. Then ang ating sauce. Ating dried beef. Tapos ng ground beef ang ating cabbage. Then spring onion. Then maglagay tayo ng lemon. And boiled egg. So, we're done ang ating special beef palabok. So, kung hindi ka pa nakasubscribe guys sa channel ko, subscribe mo na para update ka sa mga latest menu ko in the future. So, thank you very much again. See you in my next video and God bless.